Distribute kita ang mga medisina sa iba-ibang hospital na under the provincial government. 35 to 40% is will be going to ASPH or Eastern Samar Provincial Hospital. Then 15% will be going to PAMHITS in B1. Another 10% will go to the district hospitals, and 5% will go to the community hospitals that we have. Ganun kadami po yung hospital na minamanage ng probinsya. At mula noong January hanggang ngayon ay wala silang mga medisina. At ito ngayon na dumating na yung mga medisina, kaya distribute natin ito sa iba't ibang mga hospital. Kasi based dun sa pag-iikot ni GOP sa iba-ibang mga hospitals natin, ang problema ay yung medisina. Ngayon, prioritize natin na maibigay talaga ito doon sa mga district hospitals and of course at yung ating Eastern Samar Provincial Hospitals.